Nagit-git nyo kasi May side mirror pa ako, wala. Sinasabi niya yung sa side mirror, siya mismo wala, pinagyabang pa niyang wala, tapos siya pa yung gali. Kaya na-pick up. Sapakin natin. Oh, bakit natin? Dapat ikaw lang. Oh! This country is I can buy 8 hours of someone's first ever sperm race. What? Masaya mga kamoto vloggers. Ako nga pala si Paolo at ngayon dadaanan natin mga memes ngayong linggo. Maglalaro tayo ng sulot o sukot at agad simulan. alam mo kung lubak-lubak yung daan. You tell me, bakit nga ba? Ito may mamakyo. Bakit nga Okay, ba? mukhang ano. Mukhang ako una skip eh. Okay, mukhang nag-offroad sila. Nagre-relax lang ako eh. Alam mo yun, doon ako sa nature, doon ako sa likasa. Bilang, I noticed this truck. Okay, ano meron? I noticed this truck has been herding lanes without checking his surroundings. Like a dumbass, I decided to speed ahead. Oh, maangas ah. Notice how he doesn't use the freaking side mirror or signal lights. Mm-hmm. He's supposed to pay for it, like subscription. Okay. So hindi siya maingat. Ooh! Oh, okay, minuran niya. We stopped to wait for the rest of the crew. Ah, marami pa siya kasama. All good. All good. Sutikan lang mamatay. So for good naman. Ayan na, pick up. Sapakin natin. Oh, bakit natin? Dapat ikaw lang. 1v1 lang eh. Bakit tayo matapang? O ano ba to? Skit ba to? Totoo ba to? Ah. Sorry, ano? Mamakyo ka. Bakit nga ba? Ha? Bakit nga ba? Bakit nga ba? Bakit nga ba? Alam mo kung lubak-lubak yung daan. You tell me, bakit nga ba? Well, tell me. Ah, po siya You na. tell me. You tell me. Huwag kang mamamakyo. Bakit nga ba? You tell me. Nagit-git nyo kasi May side mirror pa ako, wala. Hindi ka gumagamit side mirror mo? Dumbass. Huwag ka nun na. Ikaw ang wag ganon. You use your side mirror. Bitches. Oh, gusto ko yung kumausap na lang yung mga kasama niya, hindi na siya. Kasi pag siya mismo, walang mararating to eh. Kung ganyan ka pa, sira ulo. Wala. Ba't siya galit? Pwede mo nga yung fucking plate number yan. Sorry po. Mayos ka. Kita mo yung diferensya. Kitang-kita mo yung diferensya dito. Yung mga kasama niya yung mas mahinahon. Alam mo ito yung mga like ko pinag-uusapan dito na hindi importante sa kalsada kung tama ka o mali. Oo, dapat sumusunod tayo lahat sa mga rules. Pero ito kasi pinapa-escalate mo yung sitwasyon. Paano kung ang bumaba dyan may baril? Eh di pare-pareho kayong patay dyan, di ba? Oo, bakit mo dinidepensa pa? Kung kita mo, buti ka na nga siya madali, di ba? Hindi kasi ganun dapat tigdan ang mga kalsada. Lalo na kung nakikigamit tayo sa mga public roads na yan. Hindi mo alam anong klase mga tao makakasalumuha mo. Buti nga ito, kahit meron din kakulangan, hindi kasi ito tama mali. Magiging ano kasi tayo para tayong mga teacher na binibigyan natin ng test yung mga estudyante natin. Oh, number 1, tama si Lady Rider. Number 2, mali si 4-wheeler driver. Hindi yun ganun eh. Merong mga gray area, hindi lang yan black and white. O kung gagawin natin technical to, diba? Bakit ka nag-swerve dun sa tabi niya? Alam mo naman na wala nang lanes na pwedeng pagpalitan. Nasa ano kayo, hindi paggawang kalsada. So, balik ka dun na bakit mo ina-expect na alam niya? Bakit hindi ka magbusina para malaman lang niya na dadaan ka? Anong mawawala sa'yo? Kasi pag ganito, asta natin, para minsan lang tayo maging tama sa buhay natin na pag nagkaroon nga tayo ng oras o pag nagkaroon tayo ng sirkumstansya na tayo ang tama, na tayo yung mas nakakaangat doon sa sitwasyon, talaga idudot doon, ingungudgod natin yung mukha nung nagkamali na parang hindi tayo nagkakamali kahit kailan doon sa nangyaring yun. Sobrang sukot niya eh. Nagmukha kang mayabang. Hindi yun yung habol natin dito. Ang gusto natin safe ang lahat at lahat ay matuto. Hindi ko naman dito 100% pinagtatanggol si tatay. Pero hindi mo dapat siya ginanon. Hindi dapat yun ang ruta na pinuntahan mong kalsada ng desisyon. Parang ikaw nagsimula nung init eh. Ang init-init na nga ng Pilipinas. Dinadagdag pa natin ang init ng ulo. Mas mainit pa yung ulo mo sa tambucho. Nag-angas-angasan na tayo na anuhin natin. Diba sinabi mo? Ayan na, pick up. Sapakin natin. Pero nung dumating siya, yung mga kasama mo pa ang mas mahinahon. Kasi Binon, yun na nagpapakita na experience. Yun na nagpapakita na alam nila na hindi ito ang tamang desisyon na ginagawa mo. Okay, yes, cool ka kasi meron kang camera, di ba, na pinakita mo yung kaangasan mo. Kahit tama ka, okay na eh. Isipin mo lang, kung ginawa mo na mahinahon, hindi ka na makyu, ginano mo lang yung kamay mo, uy, ano yun? Narang ganon na lang, or ganon, di ba? Nice one, yung ganon. Napakapangit lang nito na representasyon sa mga motovloggers. Kasi hindi mo pa binler yung mukha niya.
may pa magbablur para sa'yo. Di ba gusto natin maging vlogger sa FB? Dapat alam mo na yun, yung mga dapat iniingatan natin, yung privacy ng ibang tao. Siyempre, meron pa konteksto yan na meron kayong pagtatalo. Well, hindi ka pagtatalo, ikaw lang yung galit eh. Pero online na alam mo, pwedeng makilala siya na ibang tao sa public space. Ikaw pag gumawa ng content na ito, yun yung malungkot dito eh. Nilagyan mo pa ng sound effects, ginawan mo pa ng intro, nilagyan mo pa ng mga caption. I think gusto mo naman ikwento yung nangyari. Pero bumaliktad sa'yo. Parang gumagawa ng gusto kong mapaaga ang buhay ko na burger. Meron ka ditong tinapay na mainit, lechugas na pinakyo mo. Meron kang burger na alam mo nang mali siya, lagay mo. Keso na tinabihan mo pa, alam mo namang hindi nga niya tinagamit at sinabi mo dun sa video mo, nilagay mo. O di na kompleto na. Pwede magi-aksidente yan dahil binuo mo. Kung isa dyan tinanggal mo, hindi mo pinakyo. O hindi ka na niya lalapitan, hindi na niya tatanungin ba, nga pa kalimutan ko, bobo ko talaga. Mali mo, alam niya na tanga yung na ginawa niya, hindi niya alam, di ba? Ito yung klase ng pag-iisip na dapat iniiwasan natin sa mga kalsada. Kaya may mga tao na mamatay kahit may mga tao na aksidente. Tulad ng sinabi ko dati, lahat tayo nasa kalsadang yan para tayo ay safe na makapunta from point A to point B. So wag na natin dagdagan yung tsansa na merong mapikon, na merong pang masaktan kasi ayaw na lang natin pag-usapan ng mahinahon. Hindi rin nakatulong yung mga comments dito sa kanyang post na talagang pinaninindigan niya na wala siyang pake. Anong tingin niyo sa akin? Mas gusto ko naman yung mga followers ko ay katulad ko. Hindi ako nandito para maging tsaan nyo. Follow kayo ng mga vloggers na gusto yung mga sinasabi nyo. Sinasagot pa niya tong mga to. Siyempre, nag-ad hominem pa siya para pabiro. Ayaw niya may pagtalo pero gusto niya umisa. Yun nga, ginawa pa niyang lait pambata so nawala lang din ng saysay. Cars of blinkers and side mirrors for a reason. If you're expecting me to wait for him as he swerves along a stage that backroads lacking experience or common sense doing these things. Ito naman, yung sa sinasabi niya sa side mirror, siya mismo wala, pinagyabang pa niyang wala, tapos siya pa yung galit. So, parang in-open up mo lang yung sarili mo dito sa mas mataas pang scrutiny. Kasi sinabi nga ng LTO na kailangan din pati ang mga motorsiklo na meron ding side mirror. Isipin na lang natin yun na nasa backroads kayo, hindi mo malalaman kung anong pwede mangyari, sa uga-uga talaga yan. Bakit mo siya ikukumpara sa isang maayos na gumaganang kalsada? At ang dami niyang kinoment, fragile masculinity, okay, saan ang galing yun? Logic, ano mas masama? Hindi nga ano mas masama, bawasan mo yung kasamaan. Hindi mo kailangan maging tama. Kahit tama ka na, naiintindihan mo ba? Yun yung iniiwasan mo, parang ginugulangan mo yung tama ka na. Ikaw yung mas nakakatama. Bakit mo dadagdagan ng mali? Bakit ka magyayabang ng gano'n? Diba? O nakakasama lang yun sa lahat. Parehong mali yan, diba? May mga iba-iba lang na degree siguro ng ikaiingatan mo, diba? Ito po tuloy yung nangyari. Bumaliktad sa'yo to. Cool ka naman, diba? Ika nga dun sa video mo. So, ipagpatuloy mo yan. Ay, naway hindi ka makahanap ng katapat sa kalsada na alam mo yun, na hindi ganyan kahinakon tulad mo. Hindi nga siya lumapit sa'yo na pinagpapapakyo ka rin niya. Ang dami-dami kong kilala na ginanon. Hindi pa sila nag-uusap. Dinuraan na siya at pinagmumura na siya. Ito, bakit mo ko pinakyo? Diba sabihin mo sa kanya, parang ginulangan mo isang bata. Ano ba yung ginawa mo mali? Tinatanong ka nga ano po ginawa ko mali? You should know. You tell me. You tell me now, okay? At parang naging quest to bigla na may kailangan akong sagutin sa'yo. Uusad ba tong conversation na to? Parang NPC sa Oblivion eh. Uusad ba to? Usapan natin kung sasabihin ko sa'yo yung ginawa ko. Paano kung hindi ko alam? Parang Dormammu eh. Parang I came to bargain. You tell me. I came to bargain. You tell me. Wala eh. Parang gusto mo lang ipamuka na mali ako. Gusto ko malaman saan ako nagkamali. Parang tapos na. Pero hindi. Kailangan natin pababain pa yun. Diba? Para mag-viral tayo sa social media. O di, very good. Kudos do sa mga kasama niya na ang unang pinairal ay ang common sense at lamig ng ulo. Pumunta na agad siya, kinausap niya at siya pa nag-sorry. Nakatawa kayong paralelo sinabi ng babae na, Sorry po. Mais ka. Marami ko yung pangit mong pick-up. bakit nga ba tayo ganito sa kapwa natin Pilipino? Naway baguhin mo na yan, pero good luck na lang sa'yo. Sukot. Kaya bumili lang kayo ng ating merch kasi ito lang dapat na nag-iinit ha, hindi ulo. Ingat kayo palagi. Bila kayo sa description, bit comment. Marunong magmotor. Oh! Wala na ako kailangan sabihin. Aray ko po. Okay, magsuot ka ng helmet mo ha. Maraming salamat. Ano kaya tawag dito? Teknolojya! Eto rin, wala side mirror ako. Yari ka kay Lady Rider. Iiyakan ka din yan. Yari ka dyan, boy. Sulot. Alabang kiss dyan. Alabang lamig ng ulo dyan. Baka kulang na lang kiss. Kailangan natin ng kiss sa mga ating mga rider sa kalsada. Huwag na kayo mainit ang ulo. Okay, huwag nyo nang dagdagan ng mga punerarya. Delikado ha. Ingat kayo palagi sa daan. Sulot. For sale, McDo. Saan dito nakuha? Pili ko ito si kuya kanina eh. Yung kausap ng Lady Rider. Parang isa ka na lang talaga. Isa ka na lang eh. No? Kulit mo eh. Tatanong ko lang eh. Yun nga, parang minsan baka may iniisip siyang iba. Alam mo yun, wala yung utak niya doon sa kalsada. Pero may kailangan lang siyang asikasuhin, diba?
ba? Magtulungan tayo dito. Di na natin kailangan dagdagan yung konsumisyon. Magkaroon tayo ng kooperasyon sa isa't isa. Lalo sa mga kalsadang ganyan na hindi pa buo. Sulot, wag lang suntok, ha? O Avatar. Water bentong. Alam ko na mangyayari. Oy, sakto! Ito dapat ay ibuhos kay Lady Rider. Para huminahon ka. Palamigin mo ulo mo. Huwag mo nang dagdagan. Sulat. Yeah, basta SpongeBob edit. Para ano yan. Ayoko talaga ng Chowking. Hindi ko gusto yung kanilang yung sa manok nila. Yung Chinese style fried chicken. Mamantika ba? Mamantika yung ibang yung mga baso na mga experience ko. Medyo malagkit. Medyo may sebo pa. Pero hindi naman na pagkain yun. So hindi na niya kasabi. Sukot. Agating kita o bibili ka siya. Palitan natin ang gawin natin. Ano nga ba? O you tell me. Pumili ka. Puro taho si ate, di ba? Oh, delikado yan. Pag may mga taong galit sa mga nantataho, di ba? Huwag na natin dagdagan. May bago akong motor, ilang gives pa yan? Mabibigay na din, ha? Sunod. This country is I can buy 8 hours of summons. Hindi naman buy, pay. Meron naman kapalit yun. Parang in-applyan naman niya yun. Gagamit naman niya yung pera niya para pakainin yung pamilya niya o para tustusan yung sarili niya o pambili ng side mirror. Alam mo, kasalanan talaga to nung lugar nila Bakit hindi pa naka-pave yung road? Ba't wala pang graba ang kalsadang yon? Pakigrabahan nga yan. Medyo pangit na yung wording natin dito. Sukot. Shinzo Abe in heaven after sensing drone. Hindi! Tapos yung mga anak ng anak, wala naman pang gastos. Kaya si Shinzo Abe kasi nga diba sa Japan, nagpaparami sila doon. Hindi, bakit? Tapos na ang biyahe ni Drew. Jahe. Gumarahe na si Drew. Ayup, leche ka. Nga kasi ang vasectomy yung tinatali na para hindi ka na makabuntis. Pero bisa may chance pa rin. Pero sobrang liit na lang siya. Mukhang ayaw nila gumamit ng protection. Mukhang yun talaga ang belief nila. Pwede pa din magpalaba. Pwede pa rin naman. Pero hindi na lang siya potent. Parang ganun siya. Sukot! When you can't afford it. Because I treat my hair with keratin. Keratin, but not just Parang ka pa sa Black Mirror. May ads bigla. Tulad ito, lagyan natin ads. Boom! First ever sperm race. What? What? Mayroon pa sila hype? Ipang-hype pa sila? Nakatakas agad yung ulo. Ayun na nga. So ano siya, para magkaroon ng spotlight yung reproductive health ng mga lalaki. Para makita kung gaano sila Kasi sa dulo na parang namatay. So natalo yung sa University of California. So sinabi lang dito na merong high resolution na mga camera na napapansin yung every microscopic move ng mga sperm. So sobrang naka-zoom in siya doon. So pag nag-zoom out ko doon sa pinakita ko kanina video, wala ka nakikita, parang nandun lang. Wala naman talaga nangyayari siya. Pwede naman to racing. Nako, pag yan nag-swerve yan, sisigawan ka na naman na Lady Rider. Yari ka, boy. Ako, di na makakasali dito si Drew. Okay, support. As bagay support dito. So doon tatapos natin mga sutusot ngayon. Sana gusto nyo yun. Ilalike nyo ba yung video? You tell me. Ano nga ba? Pati mo pinipindot niya. Ano nga ba? Paul Mamalam.